po, madam. Ito po, na-receive ko na po. So, ayun guys, natanggap ko na ang aking unang package. So, ito po, i-unbox po natin ang aking package. So, guys, tignan nyo kung anong laman nito. So, maraming salamat po, madam. At saka ito po, i-unbox ko na po ang inyong package. Okay, so ito na guys, buksan na natin at wala na tayong paligoy-ligoy pa kasi na-excited na po. So, ito na po ang aking package. So, unbox. So, yan. Wow! Ganda! Ayan guys! Meron akong headset. Diba? Ang cute ng aking package. So, ayan. So, guys, nakaka-excite. Wow! Thank you so much, madam, for my, madam, sa sponsor niyo. Maraming salamat po. Eh, yan guys, ang ganda. So cute. Meron akong headphone. Thank you so much. So guys, ito na po yung aking unboxing package. So hanggang dito na lang po at maraming salamat. Paalam.